wait. No, don't move. Don't move. You face them. Ayun. Hello. Eric, you look answer. Okay. Dusot ka. Napalabas ka na. Mali kasi itong ano eh. Okay. Tiga galo. Ini yang litrato ini. Galo ka kano, ini makadala traso. Ano, parahe nga mo ah. Come on, Eric! Eric! Mo pala tutulungan kita, dahil namin. Anong tong bobo? Gawin nito. Talagang mula next na. Ano ba yung isa na talagang nagagaling ka? Ulan. Bakit yelo? Napoprosa na. Yung hangin. Kung hindi init, hindi talagang malamig doon. Hindi yung panahon ng init, wala sa panahon ng init, panimalamig. Hindi, mayroon din. Meron din may init. May araw din. Pero malamig lang po yung hangin. Yung ulap, pag panay ang karban niya, panay snow. Pagka hindi na makaya, nalululan na, di ba? Wala na natin kita. Kaya Hindi yan. Oo, sinamahan niya yung packet, yung ulap na may tubig. Alam kayo, may lapakyanan na kayo. Wala kanya kayo. Parang yung sasakyan na nasa... Di pa kayo nakasakita? Nakasakaya sa tayo, hindi mo wala ka. Class lang. Ay, sa kalat. Hold your hands. Hold tight together. Ano tayo na? Akala mo pa rin hanggang doon sa bandi. Inukorban na rin. Ay, naikot lang. Yan ang malaking sweldo. Nagawa ko lang. Pala nasa taas ka. Taas ka pa ng ulap. Pinagagawa ko sa daan. Ah.
sa'yo, parang nandito sa ilog ng bahay, ganyan. Steady. Ganyan lang. Nagkakaloy sa kanya mo. Hindi gumagalaw. Parang nagduduyan. Ayan, nagduduyan. Kaya, hindi mo makakalarin din na gano'n eh. Parang siya. Kaya lang magkagalaw yun. Hindi ka tapos. Hello. Yung pinakamatagal yung syrup talo, yung na-stop. Siyempre, tama, patalingan ko. Tulog ka, biro mo na tulog na kayo ng tulog, hindi ba? Mainit ka talaga eh. Brad, yung Mainit din. palang, May sinasita. yung palang magkakagalaw, no? Di ba isasara, no? Yung pala, yan pa, gabi ito, punta ka na pa, no? Kaya malayo doon makita, baka nakakasira ka rin malayo doon. Sira. Siyempre gabi. Gabi, di ba? Kasi makikita mo na yung dito madilim, tapos dito may araw. Makikita mo sa malayo, maliwanag. Maliwanag. Arwin, I don't like you. Apo, this mine. I think you get very full. See, I think that. No! Bebe! Ow! Balo membole ng ko si Sar? Okay, you behave, Ma? okay? Yeah. No, Bakit? no.